Time check, alas 4 ng madaling araw. Palapit ng palapit yung ating epic yaya ride. Kaya nagsisimula na tayong gumising ng mas maaga para masanay tayo sa sa umagang gising at umagang padyak. Saan ba tayo ngayon? Hindi ko pa alam kung saan. Magtataktak ba ako o mag-e-EDSA loop? Isipin ko muna. Bahala na. Ang importante nakalabas tayo ngayon ng maaga. Bale, Biyernes ngayon. Meron pang 2 araw para mag-ensayo. So ngayon, yun nga, isa ngayon, tas isa bukas. Tapos Sunday, na tayo, epic yaya ride. Ito, MacArthur Highway na tayo. Kaliwa tayo dyan, papunta Monumento. At ano lang siguro tayo. Saan nga ba? Taktak o MOA? Taktak o MOA? Pag MOA, sa loop yun. Pag taktak, mas mahaba. Kasi 44 kilometers hanggang taktak, bali 80 to 85 kilometers balikan pag taktak. Pagka MOA naman 33 kilometers, mga nasa 70 kilometers balikan. Mga nasa 60 to 70 kilometers balikan naman yun. So halos parehas lang. Siyempre ang kaibahan lang pag nagtaktak tayo may ahon. So, tingnan natin. SM Marilao na tayo. Ang target natin mga alas 8 ng umaga o alas 9. Tapos na tayo mag-ride para hindi tayo abutan masyadong init. 4:17 pa lang. So meron tayong mga 4 na oras hanggang 5 oras. So kung mag-average tayong 20 pala, pwede tayo mag 100 kilometers ngayong araw. Depende, tignan natin kung anong kalalabasan. Munisipyo na may kawayan. Kung mukhang hindi pa rin ako decided kung taktak o MOA. Pero usually pagka taktak ang ruta, pumapasok na ako dyan sa may service road eh. Nalampasan na natin isang papunta service road sa may Barangay Lias. Kasi ito meron pa rito isa sa sa Malhacan, sa may Kawayan. Pero mas masarap kasi padyakan itong MacArthur Highway pag ganong oras. Mas dire-diretso. Papaisip pa rin ako. Sa bagay okay lang, dire-diretso lang tayo hanggang EDSA. Pwede naman tayong sa may show na mag-decide kung didiretso ba o pupuntang taktak. Kasi pwede naman tayong kumaliwa ng show tapos pupuntang Ortigas Extension. Wala na. Tsaka kung sakali magtaktak tayo tapos nag-EDSA tayo, maganda ikot natin. Buo tayo sa Strava ng loop. 4:28 Valenzuela na tayo. Approaching na tayo, Pure Gold Valenzuela. Malapit na. Alam ko kasi makaldag na eh. Pagka makaldag sa Valenzuela, yan ang malapit na sa sa Pure Gold. Ang sakit sa kamay kapag makaldag. Sana maayos itong kalsada sa Valenzuela, lalo na yung bike lane. Pagka makaldag ang bilis makangalay. Itong MacArthur Highway talaga, mapa northbound o mapa southbound, parehas pag northbound ka medyo makinis, pag southbound maraming kaldag. Yung din napansin ko nung nagbike ako galing Clark nung nakaraan pabalik, papunta okay, makinis, ang haba ng area ng part na makinis. Pero pagbalik ang daming kaldag. Parang ganito ngayon sa naranasan natin dito sa Valenzuela. Ang daming kaldag, sakit sa balikat, sakit sa kamay. Malabon na tayo. Maiksing part lang to ng Malabon. Dadaanan natin, may konting ahon pagtampas ng tulay. Tapos Monumento na yan. Approaching Monumento na tayo. Napapadalawang isip ako kung i-EDSA loop ko, Manila loop ko na lang. Pwede rin kasi tayong dumiretso Manila tapos umuwi rin ng Tumbok.
Sa mabaganda, sa mabaganda, sa mabaganda. Hindi, EDSA na lang tayo para dire-diretso. Target nga pala natin makabalik agad. Kasi kapag ka Manila, medyo may maraming stoplight dyan eh, kumpara sa EDSA na dire-diretso. EDSA na tayo at parang nakapag-decide na ako dahil nga gusto natin makabalik na maaga. Baka MOA na nga lang. Next time na tayo magtaktak kasi pag taktak sigurado mapapatambay tayo ron eh. Siyempre pag umakyat tayo yung taktak alley, sigurado mapapakape, mapapakwentuhan. Baka mapatagal, abutin tayo ng init. Medyo mahirap pa naman ang ruta pabalik ng taktak kasi may mga ahong pa yun eh pag pauwi ka. Diretso na lang muna tayo EDSA Loop. Kailan kaya marerehabilitate tong part na to ng EDSA? Doon sa may bandang south, pagka mga Buendia, Guadalupe, Ayala, meron ng mga na-rehabilitate dun eh. Ang kinis na ng kalsada, ang sarap magbike dun. Dito dahil pa rin kaldag, kaya hindi ka rin makapag-stay sa bike lane dito eh. Ang daming kaldag, ang daming mga nakaumbok na manhole. Tapos minsan may mga nakaparada, may mga basura. Sa Balintawak naman, mamaya makikita nyo, ginagawa ng parking. Approaching Balintawak na tayo, medyo gigit na tayo ng konti para maiwasan natin yung mga merging traffic coming from Cloverleaf, mga galing Balintawak, mga galing NLEX. Yan yung sinasabi ko kanina tungkol sa Balintawak. Hindi ka talaga makakadaan sa gilid niyan, kailangan mong gumitna. Tapos unti-unti tayong babalik sa gilid pagka medyo kumukunti na yung nakaparada sa bike lane. Okay din yan sa iwan ng EDSA eh, lalo pag maluwag ang kalsada. Lalo pa hindi siya purong flat, may mga rolling hills din siya. Mamaya makikita nyo, balikan. Ang dami ring mga ahon-ahon dito. Approaching Muñoz na tayo. Ito medyo banayad na ahon din to. Patawid dito sa dating stoplight na to. SM North EDSA. Ang ganda na ng mga bus station ng EDSA Carousel. O, tingnan nyo, nasa gitna ng EDSA. Ang laki ng improvement yan. Yan, tapos meron isang bago sa Kamuning. Yung pinalitan yung Mount Kamuning, gumanda na. Ayan o, ito dati flyover na puro vendor yan eh. Eksaktong 5 AM sa SM North Avenue Station na tayo. Nasa North Avenue Station na tayo, gilid ng Trinoma. Quezon Avenue, ilalim tayo. Kanina medyo nagdadalawang isip ako kung akit ako sa flyover eh. Kaya lang hindi ko masyadong malingon sa likod dahil madilim pa. So for safety, dito lang tayo sa ilalim. Total wala naman masyadong sasakyan din. Quezon Ave Station. Ito yung binabanggit ko kanina, Mount Kamuning. Hindi pa rin pala natatanggal, pero sarado na yan. Kasi ito na yung kapalit nga oh, yung may ilaw na overpass na yan. So sakto lang yung taas nga para sa overpass. Tapos maganda na yung bus station. Ayun oh, sa gilid, maliwanag, may mga upuan.
elevator pa to. Mula Monumento hanggang dito sa GMA, wala pa ako nakikitang part na rehabilitate. Mukhang dun nga talaga sa south ang focus pa lang. Sana umabot dito. Tapos sana ma-extend na gang MacArthur Highway para kuminis-kinis naman yung lalo na yung Valenzuela. GMA na tayo, Kapuso. Ayun lang, traffic dito sa tapat ng Jam tsaka Ceres. Dami nag-aabang, taxi tsaka private. May bantay naman. Medyo masikip doon sa part na yung kanina sa Cubao. Daming busy na busy sa bus station kasi kakatapos nga na pala ng holiday kahapon. Aurora Boulevard na tayo. Alam nyo ba, pag nakasasakyan, minsan mas okay tumaan dito sa service road kesa magta-tunnel ka or mag-flyover. Mas napapabilis dito Santola na tayo. Yun lang ang pagka nasa ilalim tayo, madalas na-timingan natin yung stoplight na nakapula. Yun nga, tapos sa ilalim may mga kaldag. Sa flyover medyo makinis-kinis Boni Serrano pala, Bonifacio tuloy. Boni Serrano Avenue tayo sa Crame. Crame. Ayun, nakaranas din ng makinis na asfalto dito sa Annapolis. Ganito yung itsura tsaka feeling ng pag na-rehabilitate na yung part ng EDSA. Although ito dati na ganito to, dati na makinis kahit bago pa nagsimula yung rehabilitation ng EDSA. Dati nga may bike lane pa rito tinanggal lang. I mean yung bollards, kasi yung bike lane andyan pa rin naman yung bollards ang tinanggal. Pansin ko rin pati, kahit ang mahal na ng gasolina, parang hindi ganun karami yung nagbabike to work Mga ilan-ilan lang yung mga ganyan na nakasalubong natin, na nakasabay natin O dahil masyado pa maaga, 5:20 pa lang na umaga So sabagay baka maaga pa masyado. Mamaya pagbalik, kaya na pabalik konti naman yun. Madalas kasi ang mga nagtatrabaho pa Makati, southbound, hindi pa north. Pero pagbalik natin, tignan natin kung marami tayong makakasabay ng bike to work. Hindi naman natin makikita ko yung mga makakasalubong natin dito kasi nasa kabilang side tayo mamaya. Magallanes kasi mahaba yung akayan nun pagka hindi ka nag-flyover. Dito tayo sa bike lane, so makinis-kinis din dito sa tapat ng Mega Mall.
Shaw Boulevard. Ayan, tulad yan. Hindi tayo nag-tunnel. At pagdating naman dito sa service road, timing, stoplight, kulay pula. Station, lusong ahon to pagdating dito sa Guadalupe. So buwelo yan, kaya pag di mo biniluhan yan, medyo iindahin mo rin ang ahon ng Guadalupe na yan. Ayun na nga, medyo sira ang buwelo natin dahil traffic simula na yung build up dito sa tulay sa Rockwell. Magandang destinasyon nga pagka night ride, madaming ilaw. Ayan o, ahon, pero may kilang naman panayan. Ito yung sinasabi ko, yung tsura ng pag na-rehabilitate na yung EDSA. Ganito kakinis. Buendia na tayo, kahingal din yung yung Rockwell Lusong tapos Buendia ahon. Hindi na pagdating dito sa Buendia, papunta Ayala Recovery ito. Ayala na tayo. Sa likod dyan, SM Makati. Dire-diretso lang to. Anong unahan, naaahon na tayo ulit ng flyover Magallanes. Ito na, maya ito na, buwelo na tayo pagitna. At pasampa na yan ng Magallanes flyover. Wala ng butas dito ng butas yung manhole, delikado yun Pagkagabi tas di mo nakita yun, naka road bike ka, yari ka ron.
Ito yung sinarado nung nakaraan na nag-bike din pa mahuwa. Buti ngayon bukas yung kalahati. Yun, Taft Avenue niya. Dulong station na ito ng MRT. 5:44. Bakala ko mga 6:30 tayo makakarating sa MOA. Medyo napabilis tayo konti. Wala pa kasing traffic. Heritage Hotel na tayo. Pagtawid dyan sa flyover na yan, MOA na yan. Tanaw na natin yung globo. Mali pala yung sabi ko kanina. Sabi ko 33-35 kilometers. Ano pala 40. Kasi ngayon 39.33 kilometers na eh. So nasa 40 hanggang dyan sa MOA. Okay din, makaka-8 na tayo balikan sa EDSA loop natin. Not bad. Time check, eksaktong 5:50 na umaga. Dito tayo sa globo ng MOA. Picture lang tayo mabilis dito syempre. Nyelpi. Okay, pahinga muna tayo. Pasada tayo dun sa likod sa may mga nagre-laps. Isang ikot lang tayo ron. Nakita nyo yung mga mamaw dun. Dami nagkakargahan dun pagka ganung oras. Ikot lang tayo isang mabilis. Tapos siguro magkape tayo dun. Ayun na, ito na tayo sa mismong ikutan ng mga nagre-laps. Wala pa masyado ngayon Aga pa ba? 5:57 na. Konti pa nagbabike ngayon. Dahil ba Friday? O Bagay mas marami talaga pag weekend. May kapihan, ayan Lanson Place. Nakakahilo pala tumambay dito. Ganun ako ng ganun Okay, gumana mabilis na napapatingin ako. Nahilo
nahihilo na ako. Okay, exit na tayo ng MOA. Medyo natagalan lang tayo nung tumampay kasi tagal nung order kong kape tsaka tinapay. Tapos tambay na rin konti, watching ng sightseeing. Nanood tayo naman nag-relaps. Tapos eto, pabalik na tayo habang di pa masyado mainit. 6:30 pa lang ng umaga. Pabalik na tayo siguro mga 2 oras to, 2.5 hanggang 3 oras pabalik. 50 kilometers eh. EDSA lang ulit tayo para mabuo yung loop natin. Actually pwede tayong dumaan ng Manila sana, dyan sa kaliwa, sa may Senate tapos Ross Boulevard, mas malapit. Pero MOA loop nga tayo, ay MOA loop, EDSA loop nga tayo, kaya kailangan EDSA balikan, mas malayo ito ng konti. Ayos to, magandang pondo to para sa epic ride natin sa Sunday. Makaka ilang kilometers din tayo, marami-rami rin. Pasay Rotonde, ang daming jeep, babasa kayo. Mayasan pa ulit tayo sa Taktakan sa Magallanes. Para tayo magtigilan ng, para tayo mag-aakay ng bike sa ilalim. Ito medyo alanganin pa tong part na to ng inaayos sa kalsada. May uneven spot eh. Direct sa mga bisikleta lalo sa gabi. Makati na tayo. Makati Central Business District yung mga building na yun. Dami na sasakyan sa EDSA. Alas 7 ng umaga, northbound, ang dami sakyan, no? Kita-kita rito sa sa may Kalayaan kasi medyo mapataas to eh.
7:16, Aurora Boulevard na tayo. Epoch Humor na tayo. Masikip sa ilalim ah. Hindi na dapat ako sasampay, kaya lang sikip oh. Kitang kita, walang daya. Traffic pa talaga, mapailalim, mapaibabaw. Kaya masikip. Bihira to ah. Dati pagka southbound ang traffic, mga papasok. Ano naman, sikip dito. Sa kabila yung maluwag oh. Ayos, medyo na-relax yung padjak natin pabalik kasi mas maraming palusong sa EDSA pagka pabalik pag northbound kumpara pag southbound. Tulad nito, yung Pamunyos galing SM, pagpapunta ahon to, pero ngayon pabalik ayan, kahit na free wheel tayo, dire-diretso lang. Time check 7:38, andito na tayo sa monumento. Diyan na, nakompleto na natin yung isang buong EDSA loop. Ay, salamat. Sarap ng biyahe natin. Kahit medyo makulimlim pa yung araw, kaya sarap na takbuhan natin. So, dito tayo, pasok tayo MacArthur Highway. Salamat sa pagsama yung sa EDSA loop natin, mga kapotpon. Kinakis tayo sa Epic Yaya Ride. Huwag kakalimutan mo na nakasabay kasabay ng mga sila. Mag-comment, like, and subscribe. Ay, swerte here, hindi mag-skip ng ads. Masalamat swerte here.